Sa nagbarang GMA Masterclass, the Social Media Literacy Series, laing tulo pa ka mga member school sa NCAA ang gibaid ang kaalam kabahin sa social media. Ang report ni Mark Richie Apelia. Atol sa digital dive session, gitutukan na kamhinungdanon sa social media sa mga student-athlete o sa mga saktong paagi sa paggamit ni iniisip mga representante sa tagsa-tagsa nila ka mga tunghaan. Social media serves as your digital canvas para kayong nagka-craft, no, ng inyong masterpiece. Masterpiece in the sense that it is where you are sharing your journey as an athlete. Doon yun na siya showcase not only your on-field trainings, yung achievements niyo bilang isang atleta, but pati yung personalities ninyo, values and interest. To ask them during the Q&A. Lakip sa mga gipaambit sa GMA Digital Team ang mas epektibong mga pamaagi sa paggamit sa social media aron mas mapailaila pa ang kaugalingon ug makahimo og koneksyon sa supporters ingon man makalikay sa mga disinformation o bashing. Sobrang enjoy po kasi marami kaming natutunan. Mas magamit namin na maayos yung social media and ma-introduce namin yung sarili namin. It was very helpful, very intuitive, and I'll apply most of the learning to here on out in my social media use. Being a good influencer, lalo na athlete ka, kung ano man yung magaganda mong ginagawa, gayahin ng iba na kabataan or ibang tao na tinitignan ka or tinitingala ka or iniidolo ka. Buti palanog sa maong series ang mamahimong maayong ehemplo sa mga kabatanunan ug laing tao, labi na ang ilang mga supporters. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abelia. Balitang Bisdak.